Good morning mga idol. Nandito po tayo ngayong umaga. Magluluto po tayo ng tinatawag sa Bicol na dinilan. Yung bagong na ano siya, pinatigas kung sa Tagalog. Ito po, nagagata po ako. 3 nyug po nilalagay natin dyan mamaya. Tsaka po yung isasangkap po natin mamaya. Nandito po sa gilid. Yan po, kita mo. Makikita mong assistant mo. Yan po ang nilalagay natin. Tsaka lalagyan po natin ng konting karne. Tsaka ito po yung lalagay natin konting taba, kamyas, silib pula, tsaka green, tsaka maraming luya. Tapos ito po yung sinasabi ko, dinilan po sa Bicol. Ito po yung specialty ng Bicol. Ito po. At ito po yung iniinom ko laging tsa sa umaga. Ito po ang aking iniinom. Dahil ito po ay pampalinis ng ating tiyan. Ito na po ang ating gata. Mamaya-maya po ipapakita ko sa inyo ang pagluto. Mute muna. Ito, isasalin muna natin yung gata sa malinis na kaldero. Ito po doon. Kasi sayang naman kung hindi mo pipigain yung mga sobra. Marami pa po. Pipigaan po yung uliyan. Kailangan malakas ang dippings mo. Nako mga idol, pag natikman nyo to, nako, ito yung specialty ng Bicol dito sa lugar namin. Nako, napakasarap. Mabaho siya pero pag natikman mo, sobrang sarap. Sa Bicol nyo lang po yan matitikman. Lagyan na natin dito ating basura. Ilang minutes na. At ito na mga recipe. Ito na po siya. At ito po ang ating ilalagay. Magic sarap. Baka naman magic sarap. Ito po magic sarap. Baka naman. Salamat mga idol. Hanggang dito na lang. Salamat.